Matagumpay na nabuwag ang isang drug den sa barangay Kayawyaw, Tigaon, Camarines Sur sa ikinasang buy-bust operation kahapon ng tanghali. Huli sa operasyon ang isang regional target listed drug personality na kilalang si Elias Ed, 46 anyos, walang asawa at residente ng Fountain of Beauty Residence, Barangay Kayawyaw. Kasama rin niyang nahuli si Alias Dan, 33 anyos, residente ng Barangay Looban, parehong bayan na umano'y drug den employee, at si Elias Eco, 28 anyos, walang trabaho at residente ng Barangay Poblasyon, Tigaon, na umano'y drug den visitor. Nakuha sa posisyon ng mga sospek ang dalawang heat-sealed transparent sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na 10 gramo na nagkakahalaga ng 30,000 pesos. Dalawang heat-sealed sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na 5.3 gramo na nagkakahalaga ng 15,000 pesos. Nakuha rin sa operasyon ng isang piraso ng 1,000 peso bill na nakapatong sa nakarolyong 29 piraso ng 1,000 budol money na nakatali sa rubber band, 3 pirasong aluminum foil strips, 3 piraso ng lighter, isang weighing scale at ilang piraso ng mga hindi pa nagagamit na plastic sachets at isang gunting. Nagbuo po kaning Busito Drug Group na although mas prevalent po sinadigdi sa Tigaon at sa Camarines Sur, napag-araman ta rin po na ini nagaluwas din po dyan sa indang probinsya para magtinda pa man po sa iba-ibang parte kang Bicol Region. Naging matagumpay ito dahil sa pinagsanib puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol at ng Tigaon Municipal Police Station. Tabangan po ini ang kang sa tuya pong PDEA operatives para pahingilot po kang sa tuya PDEA Regional Special Enforcement Team na pigsuportan man po kang PDEA Bicol Intelligence Investigation Service at din po kang PDEA Camarines Sur Provincial Office at sa tabang rin po kang PNP ali po sa Tigaon Municipal Police Station at sa 2nd Provincial Mobile Force Company Camarines Sur Provincial Office. Kasalukuyan pang nakakulong sa Tigaon MPS ang mga sospek na mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Act of 2022. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.